Hello guys, welcome po sa channel ko. Ako nga po pala si Noel at isa akong dairy farm worker dito sa Hokkaido, Japan. At dahil Yasumi ko ngayon, samahan nyo ako at itutur ko kayo dito sa kaisha namin. Pasok pa lang ay makikita na yung mga bahay. So ito po yung mga cow huts. Nasa kulang-kulang 50 piraso po yata ito kung hindi ako nagkakamali. Yan. Pero ngayon lahat yan ay hindi naman puno. So ang pinoproduce namin dito ay kadalasan po i-Holstein. So meron din naman tayong F1. At saka siguro sa isang taon papa-inseminate siya mo ng mga tinatawag naman na Wagyu. So ito yung pangkarning breed ng Ushi o baka, yung Wagyu. So sa katabi po ng aming lugar ng mga baby cows. So ito po yung tie stall namin. Tinatawag nila po itong tsunagi. So ito po yon. Medyo madilim nga lang pero pasok tayo. So dito po namin pinapasok yung mga Ushi na may mga konting problema. Katulad po ng naglilimping siya dahil masakit ang paa. At mga iba-iba pang problema. Maliban na lang sa love life. No, tol. Tingnan naman ang sarap ng tulog niya, no? So, konti lang ang mga Ushi na nilalagay dito sa tsunagi. So, dito naman sa likod ng Hais ngit-ngit na sa sukaron guys, kay ngit-ngit naman. Manawag tagtabang ni God, no? Hais rainy days. God, let there be light. magaganda pa rin mga Ushi. At dito naman yung may mas medyo malalang mga problema. So, yung iba dito ay naoperahan dahil nagka-problema sa mga intestine nila. So, pupunta na tayo ng Bakito. Kung nagtataka kayo guys, hindi yan guys hindi yan cocaine. Ito po yung alkaline powder na ginagamit namin bilang pang disinfect. At tapos dito naman tayo sa lugar ng Bakito. So dito lahat ng Ushi dito ay hindi pa pinapasok sa bulk cooler yung gatas. At yan po guys naman ay yung mga feed tank. So lahat po ng mga feeds, mixed feeds nandyan po. Maliban sa mga minerals. So yan po si Adrian. Yan po yung nag-mix ng ESA. Isang Filipino din po yan guys. 7 kami dito na purong Filipino, 100% Filipino. Ay, tisoy! Ay, Pinoy! So ito po yung mga minerals na binibigay namin. Sama-sama na po dito yung may mga calcium, may mga soda. Hindi ko na alam kung ano yung ibang pangalan nito, may mga lipids pa. So punta naman tayo dun sa mga heifer. Ito po yung mga replacement heifers namin kung halimbawa may namatay sa mga Ushi namin o kaya may kinakal kami dahil mahina na ang milk production. So dito naman po sa lugar na to.
Mga nasa kulang-kulang 200 heads po ang nandito. Hello. Hello. Tingnan nyo guys. So, parang bata din, oh. Kung kumakain, abot sa mukhang pagkain. So mula po dito guys sa pen ng mga heifer, dako naman po tayo doon sa tinatawag naming roboto. Roboto na dito dahil roboto po yung nagbibigay ng mga gatas. Ito yung pushing ng mga caps na nasa edad. Wala pong panganak na sa edad 1 month hanggang mga 4 months. So hindi ko lang masyadong familiar guys dahil hindi na ako na-assign dito sa sa area na to. So may 5 partition po to kung saan nagdidepende sa edad nila at laki nila. Doon naman sila isinasama. So ito po yun. Ito po yung robot na nagtitimpla niya. So sa dulo, yun po yung pinakamatanda sa shed na to. Ito yung pinakamatanda sa grupo. Itong mga to. Ito po pala ang isa sa 2 lalaki dito. Oide! Hoy! Tutulog ako! Nakikita ko ng mga radyo! Swerte niya guys, no? Maraming babae sa buhay niya. Hoy! Sana all. Sa camera mukhang marumi lang yan guys pero marumi talaga. So kailangan na pong i-jofun o tatanggalin ang mga dumi mamaya siguro. Yun. Yung grupong yan po yung galing sa kabilang gyusya. So pinapasok po sila dito, parang rotation lang. Ito naman yung susunod papunta doon. So pagkapasok dito, pag sakto na sa edad, sila na naman yung ilalagay doon sa replacement heifer. Sila yung mga magiging replacement heifer at ilalagay doon sa lugar ng mga replacement heifers. So sabi ko sa inyo kanina guys, may biogas kami. So ito yung biodigester. So dito namin pinapasok yung tae. Tapos ang tae naman sa loob dahil walang oxygen, nag-ferment sila at dahil doon sa paano i-explain sa sinong biologist dito? Sana may biologist na nakikinig. So yung anaerobic yata na bakterya yon magpo-produce ng gases kung saan yung gas naman nagiging pang fuel ng generator. So yung umaandar ngayon, yan yung generator natin. Oh! Lakas! So ready na po yung milking parlor natin guys para sa morning milking. So, ang itsigon po yung first group po yung unang gagatasan. So guys, ito po yung dalawa pa sa mga Pinoy na kasama ko dito. Si Jake at saka saan ba? Si Jake. At saka yung isa naman si James. Taga Baguio at taga Iloilo. Shoutout mga pala sa dyan. At ingat kayo at O yung salita nyo.
Ay, ganun kayo anti-sakit. Yo, God bless. Yun, oh. Huwag daw matamaan sa ano? Sana matamaan na sa akin? Matamaan na sa akin? Matamaan na sa akin? At ito naman, Jake, bati ka naman. Kamusta mga Ilonggo? Oh, Ilonggo de. Ilonggo? Ah. May mga agagagali sa tanan na amon di ka buhi sa Japan. How? Ang gagatas. How? So guys, yan na po yung tour natin sa Kaisha Ramen at sana po nag-enjoy kayo. So, sa susunod nating video, i-tutor ko po sa inyo kung ipakita ko po sa inyo yung isa-isang mga gawain dito. So, sana po sa next video. Manood pa rin po kayo. So, sa ngayon, dahil nga rest din natin, uuwi na tayo at makapagpahinga naman. Diba? Part ng trabaho sa Japan o kahit saan mong bansa, may pahinga pa rin. Parte ng trabaho natin. So, dito na po magtatapos yung video guys. Sana po gustuhan nyo. Kung gusto nyo po sana kung nagustuhan nyo yung video ko, sana i-subscribe nyo dito. Salamat po.